Sabit. What's up guys? Ako nga pala si RS at welcome sa Promly TV channel. Guys, bali andito tayo sa pwesto na pamimimitan natin. Bali andun yung dulo. So kanina guys, nanguha na tayo ng pumain, yung bulate. Pero hindi ko na siya ipapakita sa video kasi baka yung iba hindi magustuhan. So ayun guys. Mamaya mamimigit tayo. Ayun guys. Stay tuned. Ulit yan o. Wala dito uli. Ben, balik di Ben. Ba yan? Oo. Uy! Puyo. Uy! Ay na. Wala naman o. Ang urag man. Pwede na. Ipunan na po yun ano? Kasi may dako. Pwede mangyari. Oh, good. Ayos na. May saro na. Super man. Hain. Uy. Nagkatulog si Jen Ayop. Uy, pwede. Mangyari. Parang kasi kasareg na. Oo na o. Abang kaji. Pwede na. Dua na. Yung org natin para ko po. Yeah. Ayun na ini. Yan sa gilid. Ayun guys, bali lumipat kami dito sa medyo malaki-laking pwesto para may nakita kami malalaking na ano to nagalaw eh. So makasakaling makahuli tayo ng malaki-laki. Yan kasama natin si manager Lester. Hee. Suplado yan sa personal. Yan. So ayun guys, tigisa kaming camera. Camera. Bingwit. Bali yung iba nandun sa kabila, andun dulo pa. Hindi abot ng camera. Oh. Diba? Ayan guys, bali meron daw. Nakasabit lang pala, false alarm. Ayan guys. So antay lang tayo. Mamaya meron yan. So yun guys, bali nakahuli tayo ng dalawa. Tatlo na kasi meron pa yung nakahuli yung si tropa natin si Kyo. So bali tatlo na nakahuli na tayo. Yung dalawa medyo maliit, yung tatlo, yung pangatlo medyo sakto lang, tama lang din. So yun guys, bali dagdagan pa natin para makapagluto tayo ng ulam. Antayin tayo ng mga ilang oras pa. Medyo mahina yung kuha natin. Doon sa dulo maraming tawag doon, nagpuputag. Kaya lang hindi natin maabot yun ng wala tayong bangka eh. So tamang dito lang tayo sa tabi-tabi. Uy! Sabit. Yari! Yeah! Bila ka ng pulo. Kamu ba rin o? So ayun guys, bali yan, nakahuli tayo ng tatlo. Ay, apat na. So hindi natin alam kung meron pa nahuli yung kasama natin sa dulo. So mamaya malalaman natin kung ilang huli natin para mailuto na kasi medyo tanghali na rin eh. Siguro mga nasa 11:30 na, so kailangan natin magluto na para makakain tayo. May yung kuha ng islang yun. Uy! Uy, naulo ko. Uy. Ito na. Paano noy? Yo. Sayang ito. Ito. Yo. Ako makuha. Uy. Nakasabit. Ayop ko. Ayun guys, bali
Tumog ka. Bali guys, bali yung nahuli niya. Nalaglag doon sa ano. Sabit. Nakatanggal. Nakatanggal. Pero yung ano. Ay, wala na yun. Ano ba? Ayun guys, bali. Pero wala na, wala na. Kasi nakabitaw na sa ano eh. Wala na. Hindi na mahuli yun. Ayun guys. May nahuli sana siya, kaya lang nakabitaw dun sa ano, sa yung sa sima ng ano, ng bimit. So So ayun guys, bali sayang yun. Hindi dito nakadali. Ay! Ayun yung tropa natin guys, oh. Ayan si GR. Ayan, baka may huli sila dun sa pula. Ayan si Kyo. Ayan. Ano yan? Diba? Kabilew! Kabilew yung ano? Sayang, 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 sayang. Di bale. Mali mo mamaya, andyan pa rin. Ayan guys, nakabilew yung nandun sa dulo. Ayan. Di bale, di bale. Bawa na mamaya, mayroon pa yan. Ayan. Sayang, sayang, sayang. No, nandiyan ba? Ika, Jay. Picture ka, Jay. Jay, picture ka. Lambot. Ayan ang taga-cooker natin. Yee! Ayan guys, ang recipe natin ngayon na taguktok. Yan, taguktok yan. Tawag sa Bicol. Yan. Yung mga master natin. Si Apple. Yee. Si Kyo. Yee. Ang lister. Manager. Si Plada yan, si camera eh. Ayun si camera shy. Yo. Ayan guys, malapit na. Asin na natin para may alat ng konti. Ang sikretong magic sarap. Okay. So yan guys. Mga maya-maya, yari na yan. So yan guys, yan ang ulam natin ngayon. Ang pinaghirapan natin. Tak baso? Ha? Tak baso. Hindi, hindi ako prao. Ikaw mas na ang abok magkamot. Pudak-pudak, eh. Belum dia bang bisa jatuh berongan ya berada. Pinaghirapan mo talaga oh. Kaya kuminahon oh. Dili mga saraw. Hindi na guys, Jay. Ano gagawin pa baba? Lukot mo. Anong alit dito eh? Pakai mayon. Wala.
Tangan ako eh. Tangan ko eh. Kita mamunan. Dito ba ka? Hindi pa naman sa tao yan. Sa inot ka, medyo Ano maluya yan? pa yan. Yan para. Medyo. Paano ma? Mararambagan ka ang? Kasi nga naman lang. Paano na ba ka? Pero maganda, hindi man na ito. Hindi. Hindi. Napag ka. Ay, namapis ko. Pinapag nga na ako ni ano. Sabi Ayun, ka. May baba ng tense. Pag ito, ito ko malig. Hindi, maano sa mga matitas lang. Ayun, matanong. Ako na kapatid. Ganda ba dyan? Ganda ba? Ini yung mga ungi. Ako. Ako. Ilingon. Ano? Ilingon pa na ako dyan. Nagawa ako. Nga. Huwag mo pa nga ako sa. Ba? Kawa kayo ng ayam dito may magdigde. Hmm.